Dali mga katoy. Oh, dali mo. Meron. Oh, palaki ng palaki. Good time. Basta mag-enjoy po tayo lahat. At sana po meron tayong Mga Pasig Fire Rescue. Yun. Boss. Mga Pasig. Wala yung mga basura natin mga katoy. Kasi sorry. Shoutout nga pala sa darling ko. Salamat, pinayagan mo akong fish. Oh, yari na. Oh. Talok. Sumabit kaya tayo. Pag kaming sumabit sa akin, okay lang. Pag may sumabit naman, oy, namumuno ka na. Bibigay tayo natin ng ano ng pa-sponsor kay Talimpites at kay Bromart. Yan. Joy! Ganda naman pa premium ni Kachoy Giron. Mga kachoy, mag-enjoy lang kayo sa ating fishing tournament. Yun, thank you. Kachoy. Ayun mga Kachoy, good morning po. Yan na nga po, yan nga, nakapagbigay tayo na pa-sponsor kay Talimpites kasi sa channel natin ay malaking tulong si Talimpites po sa pag-grow ng channel natin at sa watch hour natin para na ma-monetize tayo. Yan ang entry natin mga tayo, siyempre number 1 yan. Oh, di ba? Talagang napaka early bird tayo talaga diyan. Tapos iniba ko yung ano, yung dalawa, number 4 tsaka number 5. Yan. Sakaling pala rin tayo, may gagawin din tayo sa channel natin kasi may good news na ako sa inyo tayo. Tayo nyo lang po yung good news na yun kung ano yun. So stay tuned lang po mga tayo at sana meron tayong mga mamit na mga subscribers natin at mga kakilala natin sa YouTubers. Yun, good morning po. Sana pala rin tayo. Yun. Ito yung mga dumating na yung mga ibang mga kasama ating YouTubers. Isang drama natin, George Fishing TV mga tayo. Pa-support naman po. Yun. Bali po kayo sa... Good morning, Katay. Good morning. Katay, upload mo yung nagsasayaw ka rin sa ano. Uy! Matay to! Talim Anglers PH. Yan, pa-support po. Yun. Sa inyo mga katoy. Zero kami. Zero pala ako hapon. Walang upload. Taw-taw boys. Yun. Mega love shoutout. Antipolo chapter. Yun. Madaming mga anglers na mga tayo dumating na. So yun, supportahan nyo po kami. Sana mag-enjoy po kami lahat. Maraming salamat sa mga subscribers natin at silent viewers. Yun. Thank you po. Namin Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa araw na ito sapagkat binigyan mo po kami ng napakaayos na panahon. Pinagkakaisa namin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po sa Dahil pala nagmamahal sa talim. Iyak na yan. Oh, iyak na yan. Bakalan kayo sa drone. Hello. Palipad ng drone. Basta mag-enjoy po tayo lahat. At sana po meron tayong mahuli. Ang daming mga tiga malalayo na nagpunta dito. Talagang nag-effort. Kaya sobra kami nagpapasalamat. At sa namumuno kay Cap at sa buong barangay dito sa Kasili. Talagang napakababait at maayos lahat ng ano din sa mga tao sa lugar na ito. Kaya maraming salamat at ibabigay tayo. Pag kaming sumabit sa akin, okay lang. Pag may sumabit naman, oy, namumuno ka na. Basta, magkakapatid tayo. Laguna Anglers nandito. Yun mga Pasig Fire Rescue. Yun. Boss! Mga Pasig Fire Rescue pala to. Mga sulit katsuy natin yan. Mega love shot. Good luck. Par yan. Hindi pwede sa akin na hindi ka nagsasalita. Ayan ang ano natin. May anting yan eh. Katsiro ni. Organizer. Si Master Rami. Sa matatanda. Kabingwit. Katsiro Beno. Deben. Good luck. Grabe na yung mga pan. Okay. Tara, yan. Mega love shoutout kay Rap. Oh, binata na si Rap. Oh. Sana po ay palaring kami. Punta natin yung buong Insi Anglers Group, saka Bruce Anglers. Buo yung tropa dito mga toy. Kuya Ed Saldo TV. Si Kachoy dyan nga pala. Hey, what's up sa inyo mga bro? Yan mga subscribers natin yan. Thank you. Bakshell Fishing TV. Ayun, pa-subscribe na rin po. Pa-support. Yan o. Yan, ito yung mga ano natin, solid na ano,
Baser. Ay, mga sulit kasi yan. Mas mahirap na spot, mas maraming karpa. Ay, Diyos ko. Andito pala, Philip Robles. Yan o. Ako ni Philip. Master Fishing Adventures. Boss Philip, tabi tayo. Alanda. Ano dyan? Yan o. Ma'am? Ay. Inom tayo. Yan, buo talaga yung buong Insa Anglers Group po. Riding Thunders TV. Woo! Si Kachoy Joy. Good morning mga Kachoy. Ayan. Winchester Frog and Fish. So, Kachoy, yun po. Pangkarpa talaga, ano? Para na mag-carp na tayo. Ayan. Tatay-tay mo yung si Choy, mamaya Dito yung lang. champion. Ito malupit. Kachoy Nelo! Na-miss ko na kayo, ha? Ngayon lang ako. Good morning mga ka-Choy. Nandito tayo ngayon sa Talent PH. Yan. Ito mga Kachoy, malaking pasalamat natin dito. Nang dahil dito, paparating na yung natin. Kasi isa yan sa nag-sit up ng channel natin. Congratulations. Yan, thank you Kachoy Joy. Thank you. Sa ilan ka, kuya? Taga Laguna Anglers yun. Sagpang. Yeah, Sagpang chapter. Group. Good luck mga Kachoy. Mga solid Kachoy natin dyan. Yun, thank you. Kuya Isaldo. Lupit. Woo! Grabe. Di tayo pinalad doon sa ano, kuya, no? Kay Aling Nini. Pero, grabe nang unigtuod ko. Talaga, grabe. Kala ko ako na eh. Si Jen Robson, kung ilang guhit lang, no? Grabe yung Nakahuli rin naman. Kita ko yun ang manghuli ng karpa na walang floater. Oh. Makikita ko kayo manghuli ng karpa na walang floater. Di bali walang mahuli, basta happy. Basta champion. Di, basta happy yun ang ano. Medyo napaba ng intro natin. Tayo, pang carp hunting ni Winchester Frog and Fish yan. So tayo, mamasa rin tayo mamaya. Tsaka post bulate. Katot bulate to. Yan, libre lang yan mga Kachoy. May libre tayong ano, bulate dito. Ayun. Ito na yung mga basura natin mga Kachoy. Kasi surrender natin sa barangay mamaya. Oh, basura nyo, basura. Yun, bakit yun, nakasitap tayo. Tatlo yung gagamitin natin. Shout out mga ka-Choy! O yun, pahilan natin ang lumot to, pwede ba to? Oo, pwede yan. Lumot. Pang ano yan eh, pang karpa yan eh. Ka-Choy, ano pa yung mga Choy? Ito. Yan, libre pahin ito. Yan lang yaman natin, bulate. Dadali mo! Dito talaga! Dali mga Kachoy, dali na, meron. Sabit talaga mga Kachoy. Jokes lang, Frank. Lampas. Dadrag. Nagdadrag na yan. Okay, salamat. Natanggal pati yung hook. Shoutout nga pala sa darling ko. Salamat, pinayagan mo ako mag-fishing. Thank you. Good luck. Ligagad triple look ko. Ito, tinakbo boy. Huli. Huli. Ay! Wala. Wadoy! Ako huli, tagal. Tilapia sa anak mo, Choy. Ayan, nakawala. Saan ba yan? Bayan, yan. Kasi kakaprank. Yan na prank. Nagsisit up ako matay ng ano, tinakbo ko eh. Wala na tayong triple lock matay, ito na lang. Wala stick na yun, malaki-laki sana yun eh. Kachoy Helen! Si Kachoy John, nagpapain na ng ano dito, ube. Nakatakot sa'yo na, baka walang may yung ano. Guard! Palabasin yan! Guard! So yung dali ko sa maaga pa eh. Yun, may tilapia na. Kester! Nakuha mo? Kunin natin ito. Oop. Tingin sa likod. Bago pupukon. Huli. Patay tayo nito mga katoy. Nadali na yung first cut dun eh. Wala. Apakawalan natin to. Kasi ano, masyado mga
Ma-child the views tayo dito. Magandang pangitain. Hello mga kabadiwas. Kabawadiwasnan. Kumusta si Ma'am Jo? Sa bahay. Yan ganyan dapat oh, street lang. Street lang, mukhang tinamami sa amin ah. Abayaan mo lang, ganyan lang. Wala mo lang, sige lang. Makakanta kita, angat lahat eh. Pag tumakbo yung caravan pa gano'n, no? Pag tumakbo. Walang kawala, yung walang kawala. Eh, problema no, lahat ng hook natin sumabit sa kanya. Oo nga. Lahat yung premium pati atin natin. Wala akong kwalidad ng puti eh. Oh, harvest. Uy, malaki-laki. Malaki. Ay, sus. Ginoo. Marias. Maria. Sis Maria mo. Maganda to pagka. Karpa ko. Siguro balikan natin Timothy. Yan eh, meron. Yan o! Sabit. Talaki! Nakadali. Nakatali. Oh! Uy, Tanggal. Tanggal yung sabit. Ay, sumabit na naman. meron dyan. Napaka-imposible pag wala dyan yung magulang yan. Pag andyan yung mga bata, andyan yung magulang. Oh, palaki ng palaki! Woo! Good size! Oh, yan. Ito pero wala nang pang-entry to, di pwedeng entry to. Sigurado may makakalamang pa dito mamaya. Langanin pa rin natin. Tabawan mo na. Line on. 2.9 mga tay, balik natin ulit. Pinarik mo? 2.9. Repeat. Ulit. Oh, yung ano, nadal na yung plug. Joy. Hindi naman pala eh. Hindi. Hindi naman akin yung nagamit. Pero okay lang. Good. Saan lang tayo? Ayun. Agoy. Sige, swerte yan sa'yo. Oh, bato ka pa ron. Nilalarga na. Biwasi. Huli ka! Huli! Ay, Ay, nakawala. Nakawala ka naman. Oh! Ay, sila pilit. Oh! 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 Ano? Bilis! Hoy! Kape. Game! Kape! Ano? Hoy, palaki ng palaki tilapia! Bilisan nyo! Grabe, orbis talaga si Mix Eden. Hindi nag-sponsor. Pero nag-sponsor ng alak. Hindi naman nakakuha dyan. Ewan ko na lang. Ha? Ayan, lulubog. Ay, ano? Mayroon yan double. We. Mayroon double. Eh, ano mo? Eh, subukan mo. Meron nga. May premium yan. Double. Oo nga. Double light. Double light. Ngayon. Yan, may glad shoutout sa Kasahang Angler. Yun, shoutout. Bangbang Boy. Shoutout. Norma nila Passion. Shoutout. Thank you. Hoy. Manoy Neil Vlog. Yun, shoutout. Tsaka plapla. Noyuri Abunal at sa family Abunal. Pasensya na, di ako abot sa ano sa kasal. Pasensya na talaga. Yan, sige. Lulubog na naman. Dali na naman, oh. Kay Jo Miradora at sa kay Rami June Vlog yun. Pa-shoutout. Pa-resporting po mga tayo. Ray Paxiao Fishing TV, yan, big love shoutout. AJ ng Laguna, yan. Big love shoutout. Na-meet natin to sa kay Aling Nene. Si Kachoy AJ. At mega love shoutout sa Laguna Anglers. Yan, marami dito mga taga Laguna Anglers. Yan, maraming salamat sa lahat ng na-meet natin mga anglers dito. At sana mamaya meron pa tayo mga si ano, Talim Anglers PH. Yan. Yan, shoutout sa inyo mga kachoy. Yun. Siya yung naasahan ni ano, naatasan pala. Hindi matanggal. Yun, ilang ano ba yan mga katoy? Kaya kachoy, pakakibidyo. Yun. Yan. 195. 195. Pre, 195. Mas kachoy. Tapos kami na.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige. Oh, para ano, grabe na dito pala. Okay, good shot. Good shot. Ay, good shot. Good cast. Punin natin mga kasi ano, mayroon daw pagka wala daw nanalo ng ano, nakakuha ng karpa. Bali ito magpaparamihan daw ng huli. So, kaso, ano, mamamatay ito. Loter oh. Dala natin yung cooler pa dito. Loter kayo dyan. Lapas mo na ako. Idol. Loter kayo dyan. Oh. Loter oh. Sandal lang. Mayroon kang dami pa rin. Marami pa ito. Sabihin mo sila. Oh, marami. Puro bar. Para kailangan mo ng bulati dyan. Kailangan subscribe ako ha pagkain. Kailangan ba ng bulati dyan? Meron dito kay ano, kay Kachoy. Pwede raw dito, pwede. Pwedeng kumuha. Floater! Ka 300 na ako. Ibenta mo na yung gagamba mo. Gagamba. Wala pong tayo gagamba. NC Anglers mga pro, si Ate Joy nandun din. Cellphone na lang daw. Ayan. Bro, congrats. Medyo, ano yung, ano mo ngayon? Bali, success talaga. Yung first tournament mo. Congrats, bro. Hindi na sumabay na. Parang ako yun. Eh kayo mga tingin mo ah. Ali, napakalaki. Ole! Okay. Magsubok tayo doon. Napakarami na eh. Hindi pulutan yan ha. Baka At sinrelease natin tumatoy. Grabe. Ibay nga rin yung ano, tapon. Mawa survey. Sa lumot, malaki ito. Possible. Try mo maglumot. Meron yan dyan na unahan lang talaga. Pag natsamba natin, kahit madali, puro pingkas, malaking chance na. Yung line mo, ikot-ikot lang yan dyan. Dali tayo mo ito, magandang size. Hindi lang nabigyo yung pagdiwas natin, maganda-ganda. mata na yan. Tira mata. Ito yung magandang size yan. Ito, pwede na to. Nang may uwi. Pero di pwede pang entry kasi meron doon nakauna daw 4 fingers. Ito pwede pa. Magkano yung special price pag gano'n? Ito, isama natin sa iyo to. Iyawi namin ito matoy. Gandang size. Lunok na lunok. Hindi siya nakapalag eh. Sa pinakamagandang lente yan. Mas ano pa sa atin. Oo. Doon lang bandar mo. Walmart kasi ang ano yun. Lighter. Ihaw ulit. Ilang bagay na lang. Ihaw ulit. Pag wala kami nakita-kita, idol. Thank you sa natin. Wala pa. Maliliit. Shoutout po. Yan, Mga kachoy, ayan. support din po. Mga Ayan. Passport po, mamimingwit ng sapang, ayan. mamimit ng sapang. Yan. Magkinabog na po kayo, kuya. Yan, Biwas Pilipinas mga toy. Kaso pa paano naman mga. Yun, oh. Thank you. Oh, swing! Tommy ng master sa Toman. Kanina yata si Ian eh. Wala akong sticker pala sa ayan. Wala tayong almusal, ito na lang titira natin. Less cholesterol muna tayo ngayon. Ganito lang itsura niyan sa... Kasi walang kanin yan. Puro lang isda. Yan. Takbo! Dali, takbo ka na. Uy! Galing. Pray ka na ulit. Kalain mo nakasali ko ng Saan? Ito lang natin naman rinadali. Oh. Ito lang kachoy. Dalawa lang siya mga katiyo. Ito, ipapakawalan na lang natin to. Yan ang buhay yan. Ayan, sige. Uy, buhay. Pato lumakas pa. Nangihina na dito sa ano eh. Ito pa. Oh, sige. Go. Go. Ba. Nangihina na dito sa ano ko eh. Ba't ka ano? Ang galing. Hindi, pinakawalan natin kasi mukhang alanganin din.
tinitirang 9 minutes. Grabe mga katsoy. Grabe mga katsoy, puro maliit na dali namin. Nag-juig, Riding Thunders, dami rin maliit. Kabiwas, yun, naglipat sila doon. Babaka sakali. Tayo sirit na. Juig na tayo. Kailangan din kasi nag-enjoy naman tayo mga katsoy. At siyempre, salamat tayo sa lahat na nakasama natin dito. Yun, hindi ko na isa-isa, napakarami pati. At siyempre, congratulations kay Sir Giron yun, sa successful na pa-tournament niya. Sa kanyang carp hunting first tournament. Yun. Ano, sunod. Ay, hindi umaayaw. Wala kasi yung panata itong tayong dalawa kanina, pinakawalan natin kasi sayang din. Kala ko nangihina na, biglang lumakas. Ganun pala yun. At least buhay siya. Lalaki pa ng sulit. So siguro makitingin tayo kung sino mga doon, champion. At yun siguro nakadali kanina, balita din sa amin, 4 fingers lang daw yung pinakamalaki na, walang carp, walang karpa. So yun, thank you po, pagpasensya nyo sa akin natin, medyo magulo mga kasi at walang huling pang uwi, bibili na lang. Tatawag na, tara na. Meron pa ba? Kumbaga sa basketball, Last 2 minutes, last 2 minutes. Tayo magpakita tayo, napakarami nating dala. Yun, maraming salamat mga toy. And see you next vlog. Sana makawin tayong Bicol mga toy. At doon tayo magpupukul ng karpa. Makawak man lang. Baka tamali bumalik yung bankero. First to mga toy. Ayan, dami. Maghintay na lang tayo ng swerte. Oo, sa rapol. Rapol. Baka sa rapol tayo swerte. Oh, yun. Swerte ka ba? Naggaling tayo Ay, rapol John, bata. Wala? Siyempre wala. Saka pa bumisto. Kuya John! Laban pa rin si Kuya John. Maghintay pa tayo ng parapol, baka swertin tayo. Ayun, 2:30 pa idol. Pwede daw mag-share ng huli. Ayan umabol pa biya. No, duman na sa kita sa Bingoloy. Darakola na dito man. Biya mga tayo, pakawala natin para lumaki pa. Kabingwit na huli. Laki. Ano masasabi mo ka, Jainel? Sa huli? Solid. Solid zero. Pero nag-enjoy, Ayan. Chester, meron. Masterpiece. Ano, master ka pa kaya? Bro Heron. Siyempre, yan. Sponsor natin. Yung kaibigan natin yan. siyempre, doon pa rin tayo. Oo, yun o. Oh! Yun na! Patay! Oh! Oh, yari na! Oh! Salok. Ay, wala ka. Sige, iwas mo! Iwas mo! Saan na? Saan? Wala naman pala. Ano ba yan? Woo! Woo! Wala naman ata eh. Saan ba? Ba't walang lumilitaw? Ayan, doon. Grabe naman yan. Tagal naman ma-retrieve yan. Ay. Na-prank na. Nakabawi. Na-prank na si Biwas Pilipinas. Gabilog talaga, Dali. Nakakatuwa talaga pagka sa fishing tournament. Ano yun ito eh? Plastic. Nadali, plastic nadali. Nilagay mo dulo. Karpata, pinakawalan. Ba? Yun, pinakawalan. Kanina pa nakagat yun Mga 30 minutes lang nakapag Puro kalokohan. Nakakatuwa kasi. May dalawang biya Double cuts daw. Go! Ito yung isa niyang entry. 200. Umahangin kasi umahangin. Ayan.
Ay, umahangin, nababawasan. 21. Point 20. Hindi mo last minute may nakahuli. Ang champion sa paramihan si Ate Joy. Oo, ang dami. Ang dami. Salamat sa nagbigay nito ha. Kuha niyan. Nakuha niyan. Koloman. Malaki yan. Ito ay Thank you. Okay, bali, hintayin natin yung kung sino nag-champion. Napakahaba na ng video natin yun, yung mga shoutout sa mga bata. Maraming Sino nag-champion salamat ngayon? po First sa cut? sponsor. Ayan. Sino? Thank you very much po sa inyo. Sana mapalay po tayo ng ating Panginoon. Sa atin Bumalik po Ate sa ating Luming. liglig at umaapaw. Ayan. Sige love, shoutout Kat Luming. Galing. Mahal na. Ay, si Rap-Rap po, laki ng Rap-Rap dati. Ako yung matangkad dito ngayon. Lupit. Okay, rapol muna tayo. Okay, Rapol. Ang ganda ng Ganda oh. Yan pala si Mano oh. Ayan yung yan ang first prize Ngayon lang ako nakakita ng si Mano sa live sa actual. Ganda pala. Ganito lang mga kasi kaliit-liit lang pero kayang humatak ng mama oh. Hello. Habang may oras, may pag-asa ba? Sige, banat. Ayan o, ano ba? Shout out do sa lahat ng dala ng salok. Lahat po na namimiwas ngayon, magsibalot na po kayo dito. Hindi na po namin i-honor ang mga huli nyo. Kahit sino pa magbigay niyan, tara na dito. Okay na. Siksa yung mga pagkapasig. Tapos na, tanggapin na lang natin. Kami nga, tinanggap namin ang bukal sa kayaban namin. Magbubulot na. Via Representative DTI Permit. Oop. Number 177! 177! May 10 seconds ka para pumunta rito! Kung hindi, pupulot kami na iba! Napakalayo. 177! 10! 9! 8! 7! Patay tayo dyan kung nandun sa dulo. 5! Ayan. 4! Okay, tara. 3! 2! 1! Ay, sorry, di umabot. Bunot na lang tayo. Abot. Pero kahit gano'n, naging masaya ka naman. Masaya. Ayun, uulit pa rin. Wala, hindi madadala ito. Oh, yun. Okay, yun na. Bigay lang, 5-5. Boss Saldo. Nakabibigyan ka na ng sticker mo. Ay, Ayun, ah. Pilipinas na lang. Nakausapin ko sa ano. Yan, bigay lang shoutout. Yan, Kadoy. Yan, upo lang ngayon. Yan. Upuan, bagay sa akin. May ating Kadoy. Yun. Bagay sa akin. O, pangalan. AKA Eric. Yes, congrats. Visit ko namin na talim. Shout out sa lahat ng mga anglers na hindi nakakasama ngayon. Aralea, sayan. Ayan na po, magtanong. Kuya, dito tayo nanalo. Ay, Babawi tayo picture. sunod. Ayan na po. Okay. Hello po, Baliwas na. Shout out dyan sa lahat ng mga nanonood dyan sa Kabiwas TV. Pero masaya mga tayo, grabe experience namin dito talaga. So, okay lang. At nag-enjoy naman tayo kahit na hindi tayo nanalo. Sa rapol, yun. Nga. Uwi tayo luhaan. Ayan na po. Kabingwit, nakarami ka rin. Wala, kakabarpunin mo itong biya. Ayaw mo, kaso ko na to. Dahil po, wait lang. Ayan po. Bigay natin to kay ano. Bigay natin to kay Kuya Saldo It's TV. Nabingwit ni Kabingwit. Kuya, Bigay ni Kabingwit. ayun. Ito eh. Pascal, ano? O, pili kayo. O, ano nga, sino magiging first? Pulata! Mag-insert, yan, ano? Nag-toss-coin kasi sila. Nag-toss-coin kasi para sa timbang. Third place, ano? Si Chester. Chester. Chester, ayan. Ayun, oh. Galing kay bro. Manalo pa rin. Biwas. Pilipinas. Oh. Umulaw.
Yun. Ah! Lahat sa kaya po, ang pinakamalaking nahuling kanduli. Ay, ang kanduli po, kapit talaga. Ayan. Grabe, kanduli lang yun na gano'n. Oscar Matias. Kanduli lang champion. Po na champion natin. Kanduli lang malakas. Kuya. Kanduli lang sa kalam. Ganda o si Mano. Kapong. Ayan. Sana all. Sana all. Ano? Kanduli lang, grabe. Congrats, kuya. Congrats. Yan, thank you very much po. Yan, congrats sa lahat ng nanonood. Maraming Congrats sa mga lahat na nanalo. Yun. Thank you, mga Choy. At sa lahat Ay, may ng nakasama sukat natin na. dito. Maraming salamat. God bless sa ating lahat. Bye-bye.